ay sunrise. Time check natin 6:42. So yan, 6:42 tayo. Maaga tayo nagising. 5 o'clock gising na tayo eh. 5 o'clock in the morning tayo gising na. At basta. Ha? Kumusta ka na? Ha? Ano ba alam ulit? Ha? Ha? Naalala mo pa ako. Ako na isa. Ha? Ikaw ba yung sumakay sa akin noon? Nahanap kita kahapon eh. Oo, si Ace. Anak ko. Ayun o, tawagin mo Kuya Ace, kamo. Kuya Ace! Kakasan mo. Ayan, yun o. Ace, kamo. Tulog. Bakit mas pogi sa akin? Matangkad, no? Dito na yung mga bata. Ay siya, no? Ay, ito. Kumusta? Nagbandaman din kanina sa, di ba kung dito na Mag-hi kayo, hi. Hi! Tawagin niyo si Kuya Ace. Kuya Ace, kamo. Kuya Ace! Kuya Ace! Kuya Ace! Tawag ka. Ayun na, nagsisilpon. Gising na, kamo. Ayan, mga kabata na ano. Isa-isa. Anong pangalan, ha? Pangalan. Ha? Hans daw po. Ham? Hans daw po. Hans, yan. Pangalan. Jollibee po. Jollibee? Jollibee. Ha? Jollibee po. Jollibee. Siya. Sierra po. Pogi. Tyrell. Tyrell, Russell. Russell. Mikay po. Kay. Ano pangalan mo na eh? Rosemary. Rosemary. Angel, no? Mimi. Sinong kulang? Ayan ang mga batang masagisi. Nasira na yung bangkal di nasira yung bangkal dito ba? Paano nakasakay na tayo? Kapag hawak. Yan, nakanyan o. Ganyan mo. Kita mo yan, yan o. Yan. Kita mo doon. Ano yan? Tayo ka. Para magiging mo yan. Magsalita ka. O mag-practice ka na. Ayan, bata ito. So, ito. Ako yung magmumotor. Ayan, go-practice yun. Anong handa natin sa piyesta? Oo. Sayaw pa kami. Ay, sasayaw kayo? Kailan? Sa 5 po. Ayun, nandun kami. Sa harap. Oo. Bukas yun, di ba? Tapos mamaya po may pictorial. Ba, may pictorial pa. May pageant po dyan mamaya. Ano oras? 5 po. 4. Oo. Ayan, nagising na si Kuya Ace. Tinaon? Ano si Kuya Ace? Ano? Sa Kuya Ace? Oo. College na yun. Oo, college na. Dati ko na kilala na. Ano nangyari sa mga ano mo? May nag-ano po ng kaklase niya. Nako, kinagat ka? May pasa din po yan dito. Sabi po nung mami. May pasa pa po. Oo. Dito nakapit sila si Jayla kasi daw. Nag-away? Huwag ka mag-away. Huwag lang. Star Mark. Diyan si Sir Mark. Star Mark Magara. Si Tita Inkoy, tawag nyo. Tita Inkoy. Yan po na yung hinahanap ko po namin kagabi po dun sa sa school po. Ayan na. Good morning, Tita Koy. Gawin nyo. Good morning, Tita Koy. Ayan, may tinapay. O,
Oo, kaya nga sabi ko. May pagkain. Yung mga... merienda kayo. Morning. Papay tinapay. Ito, sino hawak? Si Rosemary. Ikaw na lang. Ikaw, yan. Ka na. Kain ka na dun. Kain kayo, kain. Huwag niyong kakalimutan ha, si Sir Mark. Bigyan na ba? Sobra, ibabalik na daw para may mamaya naman yung ibang bata. Huwag kayong magkakalat yan ha. Mga plastic ko. Pulutin mo Dudong. Magagalit si Bantay Dagat. Dapat practice na nila ganyan. Ang mailita pa.